Nature lover ka ba? Pag nature lover ka, tara samahan mo ko at lakbayin natin ang isang napagandang tanawin. Join me and see what you've got. Guys, nandito naman tayo sa aking nag-iisang bucket list kung saan matutunghayan yung nag-iisang napakagandang tourist destination here sa South Cotabato. At ipapakita ko sa inyo kung saan nandito po tayo upang ipakita sa inyo ano yung isa sa pinapangalagaan ng mga Tibolinians. So tara, samahan nyo ako. Papakita ko sa inyo. Ito na si Lambuling, province of South Cotabato. Belong to the Tiboli South Cotabato.
So, ito talaga yung napakagandang experience na dapat mong matry. So, pag hindi mo pa na-try, gagawa ka ng paraan para matry mo kasi napakaganda yung ganitong gawain at ganitong adventure. You must try it and enjoy your day. This is RGL saying thank you for watching my videos.